siguro ang pinakamagandang bonding ng mga girls? Eh halos lahat mahilig sa mga makukulay na pintang ito. Tulad ng nakikita yung ginagawa nila. Ako po ay nagkukunwari lang. Ano ba ang laman ng mga makeup kit nyo, girls? Syempre, mga brushes, di ba? Hindi ka na makakapag-makeup kung wala yung mga yon. Correct, mga ito, brush, mga ganito, katulad yan. or ito, yan, mga brush. Yan. Ganon. Tapos, Ang ganda ng brush mo. Diba? Parang maganda siya. Saka syempre, pang-blend, ganyan. At syempre, eyeshadow. Kasi parang yung basic talaga, brown di ba? Yung mga brown, Brown, yun ang beige. safe. So, safe yan, pinaka-safe. Tapos, syempre, dahil medyo singkit-singkitan ako, kailangan meron akong dito, parang line dito, na medyo brown-black lang. Hindi pwedeng black kasi ang tapang ng mukha ko, tapos kontrabida pa ako, tapos black pa, di ba? Masyado ng tapang. Masyado na. So, kailangan brown-brownan lang, gano'n. Tapos pati blush on, syempre, di ko pa malagay ngayon. Hirap nagsasalita, di ba? Alam So, nyo, mga habang brown, tinitingnan namin yung mga makeup bag nyo, iba-iba. Ang Patingin puti ko nga. pala. Ang puti mo nga. Ayaw mo kasi mag-lip gloss naman lang o blush on, yung sabi ko sa'yo. Oh, anyway, ako rin ang puti ko pala, oh. Okay. Si Gladys. Bakit zebra yung bag mo? Oo. Sige, habang kinakausap mo siya, blushonan mo naman ako, cute, di ba? O tapos, akala mo, bag lang siya, pwede rin siyang night bag, actually, Correct. di ba? Pero pagbukas mo, isa siyang makeup kit. Nandun, Oo, ay, may mga patingin nga, mga pakita mo sa mga tao brushes. laman yan. Yes, hindi ka ba nawawalan Dito kasi yung parang mga feeling ko... brushes, syempre may mga tissue dyan para hindi ma-infeksyon ng yung, di ba? Ilalagay mo yun sa mukha mo, dapat laging pagkatapos Malinis mo ang mga gamitin, brush. malinis. Hindi ba parang maliit yung makeup bag mo, Gladys? Parang pag binuksan mo, Maliit din biglang- naman ako, hayaan mo na. Eh, ikaw, Krista, ayan may makeup, yan yung makeup kit mo? Eto. Hindi. Okay na lang. Okay. Nakasabog siya. Hindi ba, mas madali bang maghanap pag ganyan na makeup kit mo? Kasi parang kita mo aside lahat. pala. Transparent, so mas madali Parang maghanap. pareho sila ni Maui. Oo. Tapos Medyo. nakikita mo kung Saan niyo kung ba ano yung binili kailangan yan? mo. Parang gusto ko rin yan. Parang maganda siya. May mas malaki ba konti dyan? Kaya kahit hindi siya ayos, yun nga lang pag hindi siya ayos, kitang-kita. Pero, Di ba, Letis, alam mo kung nasaan lahat. oo nga. At ang laki ng makeup kit ni Cheska. Hindi ko to makeup kit, kaya lang wala akong makeup kit. I only Wala have kang a makeup kit. transparent bag, parang bag siya. Oh. Doon ko nilalagay yung makeup ko, kaya lang magulo. So I decided to put it here na lang. Eh bakit lip gloss lang ang ginagamit mo sa lips? Ba't di ka nagle-lipstick? May Natural. lipstick yan eh! Natural. Ay nako, lip O ngayon tint naglagay yan. na ako. Oh, ng may lip lipstick gloss. yan. O, tanggalin natin. Sige na. Pero mapula talaga ang lips niya, sige Oo, na. ang sarap naman ng buhay nito. Oo, Hindi na kailangan mag-lipstick. pulang lips, tas design, ganda. Eh si Jennifer, Buting-ting, pero hindi ko din alam labas mo yung lahat totoong kasi... lip. Ay, Ay, yung palette. makeup kit mo. Oh, ito. Ito siya. Pero, ang dala-dala Ayan. ko basic. So, meron siyang, let's say, palette. Ito. Na, I want to bring all... Nagre-recycle ka nga Yes, daw. I ng want to bring makeup. all colors para kung anong mood ko, iba-iba. Yun. So, ang ginawa mo ay... Eto. Ay? Kinating sa cutter, kinuhit ko yung mga Oh, ginamit mo dulo yung ng lipstick. cutter. Ito yung mga itatapon na, so hindi nasasayang. So, di ba may mga pagkakataon na yung lipstick po na ginagamit pudpud na natin, siya. pudpud na. Yeah. Pero Tapos, pag inuka mo yung ginanon mo yun, Exactly, meron pa. Meron Tapos pa. mix mo yung colors. Minsan nga, ano ba yung lipstick mo? Bakit maganda yung shade? Hindi nila alam. Tatlong kulay yun. Oo, Patong-patong. Pakipakita lang yung palette mo. Meron akong cheaper alternative. Kasi hindi naman available lagi sa market yung mga palette na ganyan. So, what I do... Lalagyanan dati ng watercolor ba yan? Yes, ang mga chikiting nyo, mura lang to, wala pang 20 pesos. So you can use this. Diyan yung Pagka ilalagay yung clean na siya, lipstick. Pwede. Tapos, may lip brush di pa marami ang dala mo, di ba? Space saver Yeah. pa. Tapos, usually kasi di ba mahal yung mga lipstick. So pagka Dapat talaga isa gawin mo, natin yan. dala mo lahat, my God, pag nawala makeup kit mo, iyak ka ng iyak. O, yak ka, So, ever. Ito na lang. Alam Pag mo, nawala, pwede yun, part no? lang ng lipstick mo. Pwede mo unti-untiin, di ba? Tapos ilagay dyan. Exactly. Eh, yung kay Maui. Ako, transparent din yung makeup kit. Pero, hindi pwedeng mawawala to. Lip Lip balm ba balm. ito? Yes, hindi pwedeng Mawala na ang lahat. Mawala na lahat, wag lang tong dalawang to. Bakit? Kasi actually, hindi naman ako masyadong nagme-makeup eh. Kailangan ko lang talaga ng lip balm or lip gloss for my lips. Kahit wala na akong powder, kahit wala na akong blush on, okay na akong basta lip balm. Anong age ba kayo nasa pagtuto mag-makeup? Ako, I started putting on makeup nung siguro mga 18 ako. 18. Ang late. Oo. Late na ata.
Ako 13, 14. Kasi sa That's, grabe. kasi naman, If you don't know how to put on your makeup, nakapila kami, 10, 20, isa lang ang makeup artist. Tapos, Patay diba, tayo dyan. oo, Live pa naman. Sabagay kasi para sa mga katulad nyo na maaga, kasi nag-start tayo maaga eh. Kailangan matuto talaga tayo mag-makeup dahil nga, malabas tayo sa TV. Bakit ako hindi ako natuto? Eh, yan ang din ang tinatanong ko sa'yo, kung ba't hindi ka natuto? Ikaw, ilang taon ka Dahil na wala ka natuto pa- ka mag-makeup? 13? 14? Kasi maarte talaga ako, okay? O sige, ano ba? Yun, kasi maarte ka talaga. Kaya Ay, ka pero natuto. artista din ako. Kasi di ba at least, yung sarili mong diskarte, sigurado ka, maganda ka. Kontrolado mo. Kontrolado yung mo mga pangyayari. mga kulay. At saka kapag hindi available ng makeup artist, hindi ka natataranta. Uy, pag hindi naman available yung makeup artist, hindi naman ako ganun natataranta. Oo, hindi ka naman lang ako nagme-makeup. Okay, gaano katagal kayo mag-makeup? Ay, Diyos ko. Ako, aminado na ako. Matagal. Tapos yung pagkatapos, walang nangyari. Yung parang wala lang. Parang wala pa rin. Ay, parang natatawa Nag-makeup sila. ka ba? Yung best friend ko si Carmi, parang ang tagal talaga, ang tagal ko. Tapos pagkatapos, Dear, anong dinagdag mo sa mukha mo? Parang wala. Yung parang feel ko talaga nagbe-blend akong ganyan. Kakagano ko pala nabubura. Wala rin nangyayari. Actually, depende. Kung taping, kung meron kayong lakad, syempre matagal. Pero Pero kung yung matagal- paglalabas lang kayo ng bahay, punta kayo ng party o date, O, 1 grocery. 1 hour. Pero Shopping lang. Pero Ayun, naglalagay madali. ako, concealer lang nilalagay ko, tapos I don't cover na my freckles. Pero matagal talaga kasi pina-perfect ko. Kasi hindi ko mapantay yung concealer under the eyes at saka yung color. skin color mo Oo. sa cheeks at sa Oo. face. Yeah. Ako mas matagal maligo kaysa Mag-makeup. Mag-makeup. Mas matagal 5 ang ligo. minutes, ganun. Sabagay, oo, kung ganun-ganun lang eh. Blush on Concealer, lang, di kasi ba? basic concealer, then powder, tapos curl lash, okay na yun, gloss, tapos konting para hindi Blush maputla, on. konting. Ikaw, Krista. Ako rin, matagal akong mag-shower kaysa mag-makeup. Yung makeup mga 5 minutes lang, blush on, ganun, powder, tas gloss. Si Maui. Tuwa tayo, no? Mas matagal din ako maligo. Kung mag-makeup ako, siguro mga 15 minutes lang. Oo nga, kasi ang gaganda na, di ba? Eh, paano kung hindi ka kaganda? Gano'n kaya katagal yun? Ano ba yung One whole day. fulfillment na nakuha mo sa pag-makeup? It's fun being a girl eh. Diba? So, buting-ting. Tsaka with friends, di ba? Sarap mag-chika-chika with friends. Habang nagme-makeup. Feeling ko confidence Makikay. eh. Maganda rin kasi madaming confidence, gamit, oo. di ba? Marami kang kinakalikot. Oo, marami kang kinukot-kot na nilalagay-lagay. Talaga? Eh kasi bakit ako, tuwang-tuwa naman ako sa makeup, tuwang-tuwa akong makialam sa mga colors, pero para ilagay ko sa mukha ko, parang hindi masyado. Minsan, Naman diba? ka kasi, Pag hindi bumibili ka, hindi mo Hindi, naman ginagamit siguro yung yung pagbiblend. colors, pero Pero maganda siya. oo, wala lang. It's nice when you know Decoration. how. Like, example sa friends, parang yung graduation namin, as in nakapila yung mga kaklase ko, nilalagyan ko ng makeup. Pati guys, di ba parang hindi maputla? Wala lang, enjoy. Mami ko, lagi ko nilalagyan ng